mga untang Seneguelas. Taglan. Samtang maminaw tagpapadudot. Sadyang magkakaiba ang buhay na pinagkaloob sa atin. Oh, yaki. Masama Minsan kayo sa kaki. buhay, may pinapakilala May sa mag-away. atin. At Naraw kapag ginawa Seneguelas. natin ang tama ay may maaambag tayo. Oh, yaki. Kagaganda Pero ng pinky ba? landas nila. Ako mo ka di aki ba? Ikaw, kabarangay, Hindi na ako yan ang maklaro gagawin mo kay- kapag may iniharap sa iyo na nangangailangan ng iyong pag-intindi. Papadudo. Ha? Isang maligayang araw Mangga? sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong programang Barangay Lata? Love Stories. Gusto ko lamang sabihin na Upat na lang. ko pong nagustuhan. Ang mga ibinahagi ninyo Nadire. simula nang marinig ko ang tungkol sa programa ninyo. Hindi lang ako nanilibang, minsay may napupulot din akong aral. Araw-araw namin kayong sinusubaybayan ng asawa ko habang nag-aasikaso kami sa aming hardware store. Siya nga pala ako si Benny. Mahigit 50 anyos na sa Lako ngayon. kong nabi bre. Meron akong Anong hardware shop tag-iutang? malapit sa Abansanto sa Avenue sa Tondo. Tama ang ibili mo. Ano ito? Kumulang na tatlong Ah, dekada waki. ko na itong itinataguyod. Pamana ito sa dalawa kong anak. Sa shop na umikot ang buhay